Ano po yung nakuha sa inyo, sir? Ang nakuha sa akin is 2 cellphone, then sinama nila yung power bank, Opo. then yung pera. Pero iniwan nila yung wallet ko. Taga saan po kayo, sir? Taga San Pedro, Laguna. Opo. Bakit nandito po kayo sa Ilocos Norte ngayon, sir? May convention kami for 3 days Oh, okay. sa Plaza del Norte. Yeah. Sir, paano po nangyari po yung alleged na pagnanakaw po ng dalawang individuals po? Actually, nung ninakawan kami, nung pinasok kami, pareho kaming tulog. Yes, sir. Ang nakita na lang namin, nung time na ni-review namin yung CCTV Yes. together with the owner Oo. nung Nord House. So, parang linooban po yung pinag-check-inan po ninyo. Anong oras po kaya yun, sir? Ano po, base dun sa CCTV record is parang 2:11 a.m. Nang madaling araw. Ano po yung nakuha sa inyo, sir? Ang nakuha sa akin is 2 cellphone, then sinama nila yung power bank, Opo. then yung pera. Pero iniwan nila yung wallet ko. Yung dalawang kasama niyo, sir, kasama din to doon sa pinag-check-inan? Hindi. Yung isa lang ang kasama ko. Opo. Secretary, si Secretary Dave. Tapos, yung isa is kapitbahay naman sa laundry. Ibang iba siya. Yes po. Kumbaga sa laundry siya sa kabilang kapitbahay. Yes, sir. Ng North House. Opo. Ayun. Okay. So, sir, according po sa PNP ay may nakuhang pera ata sa kanila. Oo, kaya lang hindi namin pera. Pera ng laundry shop. Okay. Oo. Yun nandun sa pouch. Okay. So, sir, ano po yung masasabi ninyo dito sa nangyari sa inyo dahil bisita lang po kayo sa Ilocos Norte at ganito yung nangyari po sa inyo, sir? Siguro minalas lang kami. Pero good thing naman, supportive naman ng Lawag Police Station. Kasi after namin mai-report dun sa owner, tinawagan na namin sila. Pumunta pala ako dito. Then, nag-investigate kagad sila. Yes, pumunta sir. sila sa dun sa scene of the crime. Opo. Then, after that, shinare ko kasi na hinanap ko kasi yung phone ko through Yes, sir. GPS. Opo. So, after that, binigay ko sa kanila yung location, pinuntahan na kagad nila. So na-trace po ng PNP? Okay. Kasi before ko pa, bago pa ako tumawag sa police station, bago pumunta dito, tinrace ko muna yung phone. So, na-trace ko siya, that was parang 5 hours ago. Yes po, na-active. Na-active. Yes, sir. So, nahanap namin dun sa 808 rental house. Yes. Yun. After that, nag-operate na po ng PNP. Meretso na sila doon. Kasama po kayo, sir? Hindi. Kasi dapat sana may activity pa kami sa convention. So, yes, sir. Ang sabi sa amin, tatawagan na lang. Oo. So, binigay na lang namin yung number nung kasama namin na delegate din sa convention. Kaya lang, ang problema, nung tinatawagan, kami naman, kumain muna kasi pareho kaming gutom eh. Especially kasama ko, senior na rin. Yes po. So, nalaman na lang natin tumatawag. Then, tinawagan na lang namin si Sir Jerry. After that, sinundo niya kami sa Plaza del Norte. Then, dumiretso kami dun sa hotel. Pinuntahan nung dalawa. Yun. Then, tinanong kung yun yung nawawala ay... okay. Una, pina-check kung yung isang phone na tinapon daw dun sa sulok is kung sa amin. So, yes, sir. Sakto naman dun sa kasama ko. So, iPhone po yung mga nawala? Lahat Samsung. Kaya na-trace? Yung sa akin, nakuha, na-retrieve dun sa kabilang kanto sa kanal. Naka-plastic. Okay. So, sir, porsigido po kayo na magpa-file po ng case laban po sa dalawa?
Para na rin matuto siguro. Oo. Kasi kung nangyari sa, let's say, kung ang nanakawan is yung nangangailangan na talaga o tipong pera na pang bayad ng hospital or Yes ano, po. di ho ba? Yes, sir. Oo. Nakakaawa ho yung mananakawan. Okay po, oo. Ayun. Sa amin naman ho, okay lang po na na hindi na ho mabalik yung pera, pero mahalaga naman ho yung contacts naman ng telepono. Yes po, oo. Ayun. Para lang din ho matuto yung gumawa yung mga nagnakaw. Yes po, sir. Para lang ho matuto. Okay po.